Hi mga kagwaps, mga kalingap. Kasama ko ngayon si Bina. May dala kaming ulam. Sino magluluto? Ha? Si Divine? Agoy! Inuubo ka pa din. Ano ka ng luya? Ano tawag nito? Ang linis ng bahay nila, Bina, mga kalingap. Oh. Ito, di ha? Ano to? Malaking galunggong. Bulilyasan? Ano? Matambang? Malaking galunggong. Malaking galunggong. Ay, pwede. And shout out po sa lahat ng viewers. Rich Team. Siyempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalinga partners. Kalinga viewers. Ano na yung public? Mag-anak ka ng apat. Para bili ko ng cake mo. Pagkabit tayo ng kortina. Bagulat, magmamama ka. Ma'am Rose, Ma'am Cisaline, Ma'am Emer Felix Cuevas, Anonymous, Dina Bueno. Ayan, shout out. Ilaw. Ito na pala, Bina, hindi ko na hinintay yung in-order ko at matagal. Meron naman akong hindi ginagamit. Ayan. Mga stock niya. Pinuubo pa din siya. Minam ka ng bayjis. May bayjis ka mo. Ano? Nagagad na luya na may kalaman. Nag-ano ka na? Kasi wala ka na. Piling ka lang. Nito, Maligam-gam lang. pangkalamansi dyan. Tapos Dyan, may luya doon, kalamansi dyan, oo. Kabit ka na. Sige, kabit Saan mo. ating isa sila? Oo, pwede dyan. Meron ka dyan ano? Cute. Pang ganyan yan siya, oh. Ganyan yan, oh. Kala ko yung isahang Mahaba. design guidance sa saan. Yan, mahaba yung isa. Madilim ata. Tanggalin mo na yung cortina. Wala na yung kurtina. Ito dito dyan. Nag-ilalagay. Ay, tatanggalin ko po din yung isa. Ay, ito pa ano? Oo. Partner yan, hanggang doon sa... Ilulusot yan sa ano. Ilulusot mo. Ilusot-lusot. Sige, pamaypay si nanay. Nagkabit. Ano? Ang linis ng side nila, Bina, oh. Parang nagugutom ko. Wala kami. Nag-map ka? Ha? Walang merindalan? Meron. Ano? Matamlay si nanay ngayon, wala pagkain. Dala namin sariwa, eh. Walang kape, men? Walang kape, men. Payak? Paganyan. Sa ibabaw. Ay, ang ganda ng kulay. Wala namang kape, men dito. Ito. May lusutan din to, te? Wala. Meron, may lusutan yan. Ano klase? Ito sa ano, ayun, oh. Ito ang iharap mo, ha, kasi ito yung likod. Oh, ha. Tapos, bali. Tapos saan ito lulusot yung maliit? Dalawang ganun? O yung isa. Ito muna i-start mo. Tsaka na muna yung maliit. Gagawa natin ng straw yan para pang tapal sa ibabaw. Andun mo kontin. Uy, namatay ang ilaw dito. Ang ilaw. Yan. Sige. Ganyan. Ay, hindi maano. Tanggalin mo muna. Oh. Yan. Oh. Ganyan mo. Sayaw si nanay, sayaw. Oo. Tapos atihin na, ano, yung isa pa na ilalagay yun. Ilulusot din dito? Doon na, isa lang yun. Ano, isa lang? Ay, hindi na itatapal yung iba sa ibabaw, Mamelin. Katulad kasi nung ano. Ay, akala ko sa bintana dito sa kabila. Ay, bintana ito, oh. Ayan, dito. Diyan yun. Ay, sa bintana, dito yan, Mamelin, ang ano. Bakal. Ang bakal ba, dito yan. Yan. Straw. Kasi wala siyang, wala dito? Oo, wala. Oo, bakal yan. Dito yung Hindi yan, doon yan. Istro lang yan. Wala tayong ganito, dapat magbili pa tayo ganito. Straw na nga lang ang ilalagay para maikabit na lang ba. Dito na lang yung isa. Ano, alisin Si cute. Alisin ko na, tapos ibabalik ko. Oo, Ito oo. lang yung dito, dito. Tapos ito dito. Ito tanggalin mo. Ito isa mahaba, oh, Mamelin. Ito na lang. Tapos ipalit na lang yun. Di ba doon? Ano ito? Ay, saan? Ay, sa wire. Na.
Ako na lang, te. Tingnan ko yung kakasya. Ito sa muli mo. May parang dala tayo. Bagang mayroon pa dun sa bahay. Bagang may mga ganito. Ay, yung mga, oo, ang dami nun sa bahay. Mga lat. Yun na lang, dadali na lang natin sa Mga washing parang yun. Ayan, sakto. Ganda. Ay, dito po, babakasin din. Oo, papalitan natin yan. O, meron nga, Ay, dalawa sila. nalatanggalin mo. Dalawa sila. Dito na, tama. Dito natin ilalagay. Tapos itong luma dito na lang po sa ano. Kasi para magamit din po. Para Ito hindi rin. na magastusan. Ito, pwede naman na dito, Bina. Oh. Ay, design nga tayo dyan. Hindi. Ito, ipapalit na lang. Pwede na ito Oo, dyan. ipapalit nga po, ipapalit na. Ah, Kasi siya, magkakasukat naman po yan. Oo, ito. Para di na sabagay. magastos. Ano Oh, tayo? pwede, Dito pwede. na. oh. Oo. Yung tanggalin mo daw sa helmet, hindi ko naabot. Ay, ito lang tanggal ko na. Oh, yan na muna. Ilagay mo din. Abot na. Tapos ito, pagkalaban na lang nito din, naglalaban mo pa ito. Saka yung isa na yun. Ay. Oh. Ay, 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 ay. Andun. Saksakan. Ano kasi agad sa akin? Kumakain ko lagi na. Hindi. Nakatanggal na. Tulas na. Ano ba ito? Grabe naman kurtina ito. Ibang klase. Ay, nahaba. Hindi yan. Tanggalin ko. Ito na. Asa lang bago? Ito. Ay, Ano ba ito? ay yung mahabang tayo. Ito mahabang tayo. Ito nilagay mo na lang na ito. Tapos lagay mo na rin sa bintana. Opo. Oh, ito na lang ang bintana. Meron pa nga ako in-order na ano. Diyos ko, ang tagal dumating. Pinaano ko, sabi ko, saan na yung order mo? Sa China pa daw. Ang layo. Ang layo naman pala. Tagal-tagal pa. Ano na lang ang available dyan? At napapalitan na yun. Dapat lagyan mo dyan sa CR at walang Parang ano? Ay. Ang higit ano ate. Ayun oh. Ay, naos na. Sakto lang. O sige na, lagyan na natin saan nilagay yan. Diyan o. Dito. Diyan, ay, kapitan mo na doon ate. Sige. Ito isa hindi na magagamit na. Ha? Ito hindi na magagamit. Nabalik na natin ito. Yung straw nito, manalo. Tatanggalin pa yung straw niyan? Hindi na. Tanggalin at gagamitin. Pag gagamitin na ni Bina dito. Ah, Pagkalaban na nito. ay lumusot. Eh, Ay, ano yun? ayan. Alam ko na gugutom sila na Europena. Magluto na si nanay. Mahina ang buhay. Okay. Sexy, no? Ah, Sexy. Paiksiin pa. Hindi siya magkadikit doon sa ano. Paiksiin. Ay, hindi kaya isog mo lang doon, di Bina. Pwede mo iisog na doon. Nahirapan ka? Yan. Oh. Yan, hindi mo na iisog. Tapos usog mo yung isa. Magkasalubong kasi silang dalawa, Mamelin. Kasi ang ano nito talaga sa tali. Yun ang... Oo nga eh. Paiksian, paseksihan. Yung para siyang cute. Yan. Ang maghaba lang pala yung video. Uy, nahulog yung isa. Tapos Bina, yung anong nasa ilalim mo, yung pula? Yung pulang nasa ilalim mo? Dapat Yung maganda ang ipaibabaw mo, Bina. Ilalim kasi kahit magpawis na siya,
hindi masisira yung nasa ilalim. Hindi natin yung lumang pula. Ibabaw yung pula. Oo. Dapat ibabaw yung pula. Para maganda. Para tagtanggal mo, maganda yung nasa ibabaw. Ano ko lang yun? Tanggalin na natin. Madali. Oo. Baliktad ang pagkalagay mo ay. I-fold mo na. Ayan. I-fold. Para kahit pa paano. Sa lakas ilaw dito. Ano mo naman? Yan. Maganda dapat. Nasa ilalim. Nahila na? Nahila eh. Tapos, ibaba na. Tapos ibabaw yung binigay na foam. Ibabaw yan. Tapos yun yung kukubiran mo ng bedsheet. Ilalim na ito. Okay. Pira mo. Tapon-tapon. Yan, iba. Ito yan, tama yan, tama yan. Yan, tama yan. Yan, ganyan. Alin? Ang gagawin? O, di ba? Mas okay yan ganyan, Bina. No? Mas okay. Nga, sabi ko sa'yo, dapat nung nakaraan nating ipaibabaw ka ko yung binigay na maganda at pailalim yung dalawa. Yan. Oh. Ayan na, di ba? Ayos na. Ganyan yan. Babagsak na lang yung kusa. Ayos. Isunod mo na lang sa sukat ng bedsheet. Di okay na. Dito pala sa kabila may ilaw si nanay. Ang dami mong damit, Bina. Sa'yo lahat ito. Dito sa kabila. Ano, Nay? Sige pa, maypay, mainit. Oh, yes. Mainit talaga ang ang mundo. Sino mo Bina isda? Ipa-asikaso mo na yung sariwa pa yan, sayang. Sarap niya. Nay, ang laki ng isda, oh. Hindi sa bawang yung ulo. Parito yung... Ito na yun. Ay, tapo na yun. Ha? Kaya mo na lang Bina. Di na ata magagamit yan. Hindi na po. Marupok na yan eh. Pag nalaban na lang Bina yung dalawang tinanggal, yun ang ipalit mo sa bintana, ano? Pag dumating yung aking order, dalhin ko na lang sa'yo ulit, Bina, ano? Pag dumating, wala pa daw eh. Ito dito. Wala pa. Nung nakarang araw pa kasi yung in-order. Babalik ko na yun dito. Parang ang laki niyan dyan. Yun na lang, yun na lang kaibigan na tinanggal. Iningal ka. Iningal si Bina. Ano, Nay? Anong kanta natin ngayon? Happy birthday to you. May birthday talaga? Ano ba yan? Sino may birthday? Sa'yo ang Pulutan. pulutan. Yun. Happy birthday to you. Sana'y malasing mo kami. Walang kape mo yung nakakakanta ka. Di ba, Nunay, no? Masaya ang buhay kahit mahirap, no, Nanay, no? Nanay. Oo, ganyan nga. Ganyan ang tao na
Isa nasa ilalim. Yung, ito palang maliit. Mabili ka ng ano, luya at saka kalamansi. Sana. Sana. Di, ano mo na lang, lagay mo na lang din. Hindi, ang ibig ko pong sabihin, yung magkasama sana yan dito sa dalawa, ganyan. Ang design. Kala ko yung design na maliit dito. Try mo, ilagay mo, kunin mo yung ano, straw. Straw. Pwede siguro yan na lang ang design o yung dating kortina para Sound. jump. Sige na, try mo. Lagay mo yung straw. Dalawa ba Pag yan? nakapunta kami dito, madala na lang kami ng parang ganun. Kasi meron sa bahay. Meron ako ng sa bahay. Bina, mabili ka ng ano? Kuan? Luya at saka kalamansi. Kaninong kaya? Ha? Paro-paro mo. Toninong, tahimik. Tahimik. Oo nga. Ah, tuninong tahimik. Lipat. Ayaw ni nanay ng tahimik, ano? Ah, si Elin, saan? Hindi ko sinama at ito ang aming driver ang galing. Sino ang driver sa bugay? Panis na. Nandiyo sa akin, nagpapalipad ng sasakyan. Babali ba sa aeroplano? Marunong na pala sa akin. Kaso ano lang ay double ano pa. Kakayanin, kakayanin. Hindi mo marunong bisikleta. Papagunungin mo na. Dapat nga siya yung ano eh. Piloto eh. Tayo na, napapapalipan natin sa arangkadahan yung lahat ng nakaparking. Ah, matulin. Siya yung piloto. Yan. Bakit nag-sign of the cross ka, Nay? Ay, yung pagpapa-drive. Bakit? Ganyan ka muna. Lalabas ka ng bahay mo. Big test ka naman. Hindi tayo tinapay dyan. Bakit may tinapay ba dyan? Tapos bili tayo ng ano, kalamansi at saka luya para mawala na yung ubo mo. Tara yun. Doon may bilhin sa may labas. Kaya tanganin. Mas mura. Sa labasan. Ay, dito lang yung sa Athletics tayo. Hindi, idadrive ko na yung sasakyan palabas na. Tayo na sama. Kaya nga. Taray. Huwag ito ilalagay yung paulit. Iwan na lang yan kay Kinabina. Huwag na muna yung sasakyan. Malakad na lang. Ha? Inalabas ko na yung sasakyan para di na magbalik. Hindi kami malakad-lakad. O maglakad na lang kayo ni Nanay Rupina. Hindi isla, makalot ko yun.